Dear love, naniniwala ka ba sa aswang? Marahil yung iba sa inyo ay matatawa. Ngunit ito ang aking karanasan nang minsang magkaroon ako ng close encounter sa mga nilalang na yon. Nagsimula ang lahat noong pinagbubuntis ko ang aking panganay na anak at napagdesisyonan naming mag-asawa na bumukod at manirahan sa isang maliit na bayan sa Bicol. Tao po. Pabili po. Oh, halat lang. Anong babakalon nindo? Po? Pabili po ng suka. Hindi kayo taga dito. Opo, taga Maynila po kami. Lumipat kami dito kasama ang asawa ko. Ganun ba? Nako, ayos digdi sa muya. Oh, inisuka. Ay, pasensya na po ha. Hindi ko naiintindihan pero for sure, matututo din ako mag-Bicol. Magkano po ba? Ay, oo nga pala. 9 lang, Noy. 9 pesos. Ito po. Salamat po ulit. Aling... Loti na lang. Siyang loti na lang. Iyan po. Salamat po. Mauna na po ako. Napakalayo ng bayan na nilipatan namin ng asawa ko sa kinagisnan kong buhay sa Maynila. Napapaligiran ito ng bukid at naglalakihang mga puno sa bawat kanto, dahilan kung bakit napakasariwa ng hangin dito. Sa katunayan, ay kita mula sa bahay namin ng hugis ng bulkang Mayon. Yun nga lang, ay halos magkakalayo ang mga bahay dito. Han? Han? Han, buti na lang nandyan ka na. Oh, bumili lang ako ng suka. Medyo malayo yung tindahan eh. Bakit ba? Tsaka bakit nakasilip ka dyan sa bintana na parang may tinataguan ka? Kanina kasi, may napansin akong matandang babae na nakatayo dun sa may bukana natin. At nakatingin dito. Lalapitan ko sana. Pero nagmadaling umalis. Natakot tuloy ako. Baka naman taga dyan lang yun at sinisilip lang kung sino yung bagong lipat. Siguro nga. Alam mo, Han. Ano yun? Hanggang ngayon, naninibago pa rin ako na magsosolo na tayo ng bahay. Malayo sa mga magulang natin. Kakayanin kaya natin? Athena, hindi naman tayo magdedesisyon na hindi natin pinag-iisipan. At syempre naman, kakayanin natin para kay baby. Magsisimula tayo ng bagong buhay na tayong tatlo lang. Ay, hindi na ako makapaghintay na lumabas ang ating panganay. Ako rin, Han. Hayaan mo. Kukuha tayo ng kasambahay para naman may makasama at makatuwang ka sa tuwing wala ako dito sa bahay. Talaga? Syempre naman. Ibibigay ko sa inyo ni baby ang buhay na deserve ninyo. Okay? Lumipas ang mga araw at tila naging mabilis ang pag-adjust ko sa nilipatan namin. At dahil nga ako ay nagdadalang tao, ay mas nagiging mahirap na sa akin ang gumalaw habang lumalapit ang aking kabuwanan. Kaya nga malaking tulong ang pagkakaroon ng kasambahay. Maray na aldaw po! Tao po! Tao po! Han! Han! Pakibukas naman ang pinto. May tao yata sa labas. Han! Nasa CR ako. Pasuyin na muna. Sige. Tao po! Sandali lang. Bubuksan na. Hello po. Sino po sila? Marhay na aldaw, Neng. Ako po si Goreng. Yung kinuang kasambahay ng asawa nyo. Teka, parang namumukhaan ko ho kayo. Nagkita na po ba tayo? Dae pa. Hindi po. Baka ibang tao lang yon. Alam mo naman dito sa amin, sa sobrang konti ng tao halos magkakamukha na para sa mga dayo na tulad ninyo. Parang nakita ko na po talaga kayo eh. Pero sa bagay, pasok po kayo. Salamat. Han! Nandito na yung kinuha mong kasambahay. Sige Han, nagbibihis lang. Upo po kayo. Malaki na pala ang tiyan nyo. Po? Opo. 6 months na po.
Sa laki ng tiyan mo mukhang lalabas na malusog ang sanggol. Hindi na ako makapaghintay. Po? Oh, Han, nandyan na pala si Tiang Goreng. Oo. Magandang araw, sir. Good morning din ho. Tiang Goreng, hindi naman po siguro kayo mahihirapan magtrabaho? Hindi, sir. 56 pa lang naman ako. Kayang-kaya ko pa ang mga gawaing bahay. Kaya ko pa ngang mag-araro Mabuti naman po kung ganun. Ang totoo niyan, hindi naman po ganun kabigat ang magiging trabaho nyo dito. Pagluluto, paglilinis at paglalaba lang ang gagawin nyo dito sa bahay. At kung wala na kayong ibang ginagawa, pwede nyo hong tulungan si Mrs. sa mga pinagkakaabalahan niya. Sige, sir. Kayang-kaya ko pong gawin yan. Ayun naman pala. Sa ngayon po, pwede na po kayo magsimula. Pakihugasan po muna ang mga pinagkainan namin. Sige, sir. Huhugasan ko na ho ngayon. Dito ho ba ang daan? Oho, pasok na lang ho kayo. Okay na, Han. May mga kasama ka na dito sa bahay. Hindi ka na mag-iisa. Han, sigurado ka na ba sa kanya? Siyempre naman, Han. Nirecommend siya sa akin ng kakilala ko. Oh, bakit? May problema ba? Wala naman. Medyo nag-weirduhan na ako kanina. Huh? Bakit? Sir. Nasaan po yung mga sabon? Nandyan lang ho. Han, sandali lang, ituturo ko lang. Oo, sige. Masipag si Tiang Goreng at talagang masasabi kong malaking tulong din siya sa aming mag-asawa. Lalo na't kung minsan ay naiiwan na ako sa bahay dahil sa trabaho ni Ian sa bayan. Kaso, magmula nang namasukan si Tiang Goreng sa amin, ay nagsimula na ring maging kakaibang lahat. Yung pakiramdam na laging may nakamasid sa'yo. Minsan pa nga nananakit ang tiyan ko na parang humihilab. At sa tuwing nangyayari yun, ay nakikita ko siyang aligaga. Tuwing gabi rin ay may kung anong ibon ang laging dumadapo sa bubungan namin. Hanggang sa isang gabi. Ano ba? Ba't parang ang bigat na ang tiyan ko? Han! Ian, gumising ka! May tao sa bubong! Han! Bakit gising ka pa? Han! Rinig ko may dumapo sa itaas natin ng isang malaking ibon! Tatakot ako! Ano yun? Han! Bakit may baboy sa gilid? Han! Natatakot na ako! Sandali. Sisilipin ko. Han! Huwag mo akong iwan dito! Natatakot ako! Han! Hindi kaya aswang yun? Aswang? Pwes, hindi ka niya pwedeng saktan. Dito ka lang at lalabas ako. Ito, hawakan mo itong isang itak at lalabasin ko kung sino man yan. Dala-dalang isang tabak ay buong tapang na lumabas ng bahay ang asawa ko. Sa paglabas niyang yun, ay hawak kong itak na ibinigay niya sa akin habang umiiyak na siya namang aking pagsilip sa siwang ng bintana na kung saan ay natanaw kong aking asawa. At ang mas ikinagulat ko ay nasa labas rin si Tiang Goreng, nakikipagbuno sa isang tila malaking baboy na may pulang mata. Tiang Goreng! Sinasabi ko sa'yo na aswang ka! Huwag mong idadamay ang mga tayuhan dito! Tiang Goreng! Wala silang alam! Tiang Goreng! Sige, Manoy! Tagain mo ng baboy na ito! Bilisan mo! Pero Tiang, paano kung... Bilisan mo! Dahil hindi ito baboy! Isa itong aswang na matagal nang minaman-manan ng asawa mong buntis! Nakakakilabot na tagpo. Ngunit sa pagtaga ni Ian ng kanyang itak sa baboy, ay siya namang pagkawala nito. Nakawala sa pagkakahawak ni Tiang Goreng ang kung anong nilalang na yun. Ngunit kitang-kita ko kung paano ito humuni ng nakakatakot nang dumantay ang itak sa kaniyang mukha. Kasabay ng pagtakbo ng baboy, ay siya ring paghabol ni Tiang Goreng sa nilalang na yun. Sa pagsikat ng araw, ay agad-agad kaming nag-impake ng aking asawa upang lisanin ang lugar na yon. Natatakot ako. Walang mangyayaring masama sa'yo at sa ating panganay. Gagawin ko ang lahat ng maging ligtas lang kayo. Patawad at Ina
Kung dinala kita dito sa kapahamakan, hindi ko alam. Ang gusto ko lang naman ay mapatunayan sa mga magulang mo na kaya kitang buhayin kahit na malayo sa suporta nila dahil mahal kita. Alam ko. At wala kang kasalanan doon. Mahal na mahal kita. At kahit saan ka pumunta, doon din ako. Bilisan na natin para maaga tayong makaluwas ng bayan. Halika, ayos na ang lahat ng gamit natin. Tara na! Tianggoring! Athena at Ian. Pasensya na kung natakot ko kayo. Ang nais ko lang naman ay maprotektahan kayo. Huwag kang lalapit! Masasaktan ka! Ikaw ang aswang! At ikaw ang lahat ng may kagagawa nito. Nakinig sana ako ng mas maaga sa asawa ko at hindi ka pinatuloy dito. Naiintindihan ko ang pinanggagalingan mo. Ngunit hindi ako yun. Hindi ako ang nilalang tuwing gabi na pumapagaspas sa bubungan ninyo o ang baboy na may nanlilisik na mata na umaamoy sa asawa mo tuwing madaling araw. Anong ibig mong sabihin? Kitang-kita kita kagabi. Kung paano mahawakan yung malaking itim na baboy. Dahil nilabanan ko siya. Gusto kanyang saktan, Iha. At simula pa lang ng pagtungtong ninyo dito sa bahay namin, ay ikaw na ang naging usap-usapan ng mga aswang dito sa lugar namin. Dahil nagdadalang tao ka. Pinoprotektahan lang kita. Ah, kung ganon, sino ang aswang? At sinabi mong mga... Ibig sabihin... Oo! Bayan ito ng mga aswang. At hindi ko pwedeng banggitin ang pangalan nila. Dahil sa oras na gawin ko yon, ay maririnig nila ako. Umalis na tayo dito, Ian. Hindi ko na to kaya. Tumabi ka kung ayaw mong masaktan! Mag-iingat kayo. Pero bago kayo umalis, kunin ninyo itong botelyang ito. Ang likidong nasa loob niyan ay kukulo kapag may aswang na malapit sa inyo. Magsilbi sana itong babala sa inyo sa paglalakbay ninyo palabas ng bayan na ito. Hangad ko ang kaligtasan ninyo. Bilisan nyo na! Tianggoring! Ang revelasyong sinabi ni Tianggoring ay mas lalong nagbigay ng kilabot sa akin nang ang nilipatan naming lugar ay pugad ng mga aswang. Dali-dali kaming sumakay ng bus at tila nabunutan kami ng tinik ng umandar na ito at nakita kong papalayo na kami sa bayan na yun. Isa lang ho yan, Kubaw. Kayo ho. Bayad nyo. Dalawa ko. Kubaw lang. Ito ho, ticket at sukli. Ay, sandali. May hahabol yatang pasahero. Sige, dahan-dahan lang ho. Han, mukha ano ba yung matandang yan? Parang pamilyar. Han? Siya si Lola Loti. Yung may-ari ng nag-iisang tindahan doon. Siya nga. Pero ano nangyari sa mukha niya? Bakit mukhang may taga? Han, yung botelya mo, kumukulo. Dear love, nang makita ni Lola Loti yung botelyang binigay sa amin ni Tianggoring, ay bumaba siya ng bus na parang takot na takot. Marahil ay tama si Tianggoring na nais niya lang kaming protektahan. Alam kong marami ang hindi maniniwala. Pero para sa akin, isa to sa hindi ko malilimutang karanasan. At habang buhay ko itong dadalhin sa aking isipan. Sa ngayon ay naninirahan na kami sa Maynila at may 3 ng anak. Ang aking panganay naman ay isa ng high school student.